Lakas naman ang loob mo, Ebe. Dumayo ka pa rito na nag-iisa. Hindi ako nag-iisa. May kasama akong 3. Niloloko yata tayo nito, ah. Hindi ko kayo niloloko. Ito nga isa. Ito pa yung 2. Bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon. Ano? Kami pa bibigyan mo ng pagkakataon? Ibalik nyo lang ang ninyo. Para wala tayong problema. Anong problema? Ikaw ang may problema. Pumasok ka sa komunil. Baka hindi mo kami kilala. Kilala ko kayo. Kayo yung pangkat na sinuka ni Kari ko. Dahil pang sarili lang ang lakad ninyo. Kinakasangkapan nyo lang inyong simulain para mangurakot, mangulumbat at pumatay ng tao ng walang dahilan. Ang daming pagsasat!